Magandang araw po. Welcome po sa akin channel, Lumnay TV. Patalas sa sampo. Meron po ba kayong mga properties na napapapayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Guwan ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulun pa namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Alfonso Cavite. Kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential farm property na may lot area na 2,000 square meters. Patag na patag po ang lupa. Kaya usable po lahat. Wala pong masasayang. May access na rin po dito ng tubig, kuryente at internet provider dito sa area. Ito po'y along Cemented Barangay Road. At napakatahimik po ng lugar. Sariwang hangin. Malamig klima. At malayo na po ito sa 14 kilometers danger zone ng Taal Volcano. Napaganda po ng lokasyon gawa ng develop na po itong daan. Mula po dito sa Barangay Road, yan po yung lupang binebenta. Maganda po ito para sa inyong retirement, para lagyan ng inyong bahay bakasyonan o retirement house. or kung di kaya ay gawing private resort o staycation business. Dito po sa loob ng property ay meron pong mga fruit bearing trees gaya ng lansones, rambutan, at ilang puno ng papaya. Ganito po ang mga ideal na sukat ng lupa para less maintenance. At kaya pang ikutin kahit medyo mahina na ang tuhod. Pero kung ekta-ektarya, medyo may hirapan na po kayo at end of the day na medyo palyado na ang tuhod natin. Maganda rin po ang land banking, especially pag ekta-ektarya na ang lupang bibilhin nyo. Gawa ng mas malaki po ang kita sa land banking compare na natutulog ang pera nyo sa bangko. Yan naman po if you have enough funds para mag-invest ka sa isang malaking lupain. At tungkol naman po sa dokumento nito, ito po'y mother title, kaya gagayatin pa po. Kung sakali man na maibigan nyo ay 1,000 square meters, meron din pong available. O mas malaki pa, mga 3,000 square meters, meron din pong available dun sa kabilang side nitong property. Ito pong 2,000 square meters ay corner lot. Mula doon sa Barangay Road, pumunta dito sa right of way. Then, ito naman pong katabi ay sold na po yan. Kaya kung sakaling matabasan po itong lupang binibenta, ganito po. Yan, kaganda. Actually, kakatabas lang yan mga 2 weeks ako. Medyo tumas lang yung damo. Nandito na po tayo sa dulong parte nitong lupa. At ito po yung property line. Sa so, mga -skip po ng video, summarize ko lang po. Ito pong property ay nasa Alfonso Cavite at may lot area na 2,000 square meters along Cemented Barangay Road at Corner Lot. May access na rin po dito ng tubig, kuryente, at internet provider. Napakatahimik po ng lugar, sariwang hangin, at malamig po ang klima. Tungkol naman sa dokumento nito, ito po'y mother title at gagayatin pa. Habang naglilibot po tayo, pag-usapan na natin ang distance location at travel time. Mula po sa provincial road, ang distance is 1.5 kilometers at ang travel time is 4 minutes. Kaya accessible din po ito ng public transportation. Meron pong regular trips ng bus mula Alfonso papuntang Manila, vice versa. Mula naman po sa Welcome Arc ng Alfonso sa Tagaytay na Highway, ang distance is 9.3 kilometers at ang travel time is 15 minutes. Mula naman po sa Twin Lakes, ang distance is 12.5 kilometers at ang travel time is 21 minutes. Mula naman po sa bayan ng Alfonso, kung saan kompleto din po doon, gaya ng public market, groceries, convenience store, imitan center, banks, school, church, at De La Salle Dr. Poblete Hospital. Ang distance is 4.5 kilometers at ang travel time is 12 minutes. Yan po yung lagi kong binabagit sa aking video na dapat nyo i-consider sa pagganap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po yung for emergency purpose lang naman nandito po tayo sa dulong partin nitong lupa at yan po yung cemented barangay road. Mahaba po ang frontage nito hanggang dun sa dulo kung saan dun na tayo galing kanina. Hanggang dito po ay patag na patag pa rin po ang lupa. Okay, balik po ulit tayo sa distance location at travel time. Mula naman po sa Tagaytay Rotonda, ang distance is 15.8 kilometers at ang travel time is 28 minutes. Kompleto rin po doon, gaya ng hotels, restaurants, banks, schools, church at hospital. Mula naman po sa Calax, silang interchange, ang distance is 26.9 kilometers at ang travel time is 43 minutes. Mula naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 71.5 kilometers at ang travel time is 1 hour and 35 minutes. Ito po ay nasa mataas na lugar. Ang estimated elevation above sea level ay 1,347.4 feet. Okay, sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 3,500 pesos per square meter. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin sa ibang bansa, meron po akong telegram sa mga iPhone user naman may iMessage. Meron din pong Emo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917 316 -33. Sa mga nagtatong naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na nob tv at Facebook Reels Video. Meron din po kaming TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel kami na The Nob9TV Channel at Nob9TV Listings. Sana po na ibigyan nyo ang video presentation. Paki-like and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap niyo yung mas malaking sukat ng lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyo pagpilian. Huwag po kayong magatubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede naming alok sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin, salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at ang pamilya. Maraming maraming salamat po.